Okay, start ba? Kunting rin po ha. Okay na. Patay mo na. So yan ang mga kadiskarte na tanggalan natin yung valve cover nya. Yan. Babaklasin na lang natin itong rocker arm nya. Tingnan nyo na lang mamaya mga kadiskarte.
ayos mo na. Ayos. Ito naman. Ito ba? Tama Ang mo. kahoy ba gaya kay sabit? Kahoy ba yan? Kahoy yan. Yan. Bitaw eh. Bay, sabit sa tambutso. Wala natin sa tambutso. Baba mo yun doon. Hindi sa tambutso nasabit. Chain. Yun. Ba, nasaan yung isa re? Nahuli lang at na-travel pa eh. Malayo yung travel. Baba. Kailangan pala natin matakpan na re. Papasokan ng masamang espiritu. Yan ang kuryente. Tay medyo nagkaedad-edad na rin. May bitaw eh. Tapos binitawan din eh, no? Abay, naipit pa ang aking. Bah, mali yata sa tambutso. Yun yung mataas. Yun. Hindi. Yun. Sige. Tornillos. Naman, oh. Katornillos. Doon sa tambutso kasi nagkaano eh. Nagka-problema. Yung stud dyan. Ito yung stud. Nagto ko doon sa may internal ano niya. Naka-hemorrhage. Okay na ka? Salamat ka ng marami. Tumukod sa internal hemorrhage niya. Ayan, so ito na mga kadiskarte. Kumandar na yung ating ginawang sa makina. Nawala na yung ingay dito sa may kaliwa. Hugasan na lang natin mamaya ditong makina para malinis na bago i-regas ang sasakyan. Usok-usok pa. Ito talaga yung naging problema niya mga kadiskarte, yung kanyang hydraulic lifters. Ito yung isa. Yan ang nakasira ng camshaft niya. Ito yung camshaft niya. Ang sira talaga ito. Malalim na talaga yung kayot. Yung iba pa simula na rin ito. Yan yung dahilan ng kanyang ingay mga kadiskarte. Yan lang naman kadalasan ng ingay niyan. Ang kagandahan nito ng 5.7, luma man saka bagong modelo, parehas lang mga kadiskarte. Yun, so yun na mga kadiskarte. Thank you sa inyong lahat dyan, no? Natapos na rin ang ating ginagawang makina. Hindi natin kasi na video ng full videos dahil
maraming umaaligid sa atin. Ayun, thank you sa inyong lahat. Kung hindi pa kayo nakasupport at bago ka pa lang sa aking channel, huwag niyong kalimutan na i-subscribe at i-hit ang bell button para updated kayo sa ating mga bagong upload, mga kadiskarte. So God bless everyone. Thank you sa inyong lahat. Bye bye.